Hi guys, morning. Practice muna tayo, basketball muna tayo. Samahan nyo ako. Itong gagamitin natin ngayon yung parang pang yung talaga Kyrie Irving, tapos syempre sandals tayo. Syempre shirt natin na Nike, tapos yung medyas natin Nike din. Alright, so bihis muna tayo dahil sa practice. Siyempre, di pwedeng tayo mag-medyas kasi kailangan yung medyas natin yan. Magsusuot tayo ng sandals. Di pwede na hindi tayo mag-sandals papunta practice. Tapos, bibit-bitin na natin to kasi mamaya pa natin susuotin. Okay. Tayo dun, practice. Dito na kompleto na may mga bagyo tayo dahil kailangan natin ito dalhin. May bagyo tayo dyan. Yan, tapos dadali natin yung sapatos natin kasi mamaya susutin natin to sa basketball. Alright, so muna tayo. So guys, dito na tayo sa court. Buti na lang di tayo na late. Baka pagalitan tayo ni coach. Siyempre, ito na yung sapatos natin. Kyrie. Siyempre, ano na tayo. Ready tayo sa practice. You know, coach. Alright, so tapos na kami mag-warm up. So today, mag-agility drills daw muna kami, sabi ni coach today, para ma-improve yung speed namin tsaka yung endurance. Sige na coach. Alright. Hey guys, tapos na kami mag-speed at saka agility. So mamayang gabi, we'll have the mga plays naman. We'll play with the team mamaya and practice lang. And then yun lang. Alright. Sige bro. Nice game. You really improve your speed, huh? Good try though. Good try, pare. Alright. Nice. Sige coach. See you later, coach. Thank you, coach.